Alright. Papasok ka ba? Hindi, ito. Akala ko pagpayat ka. Tignan mo pag ito, Albert. Pag pina-customize mo siya. Executive. Kaya pala yung upuan iba. Yung naps. Yung napsak mo kasi, yan. Okay. Yan, okay. Ayan. I-touch nyo sa lalang ba? Dali. Sigaya nga, diretso na doon. Diretso na yun. Sa driver. Sa driver. Nakakaalam mo kung saan may mga magaganda dito. Ay, Paras ka lang muna. linisin ang service eh. Legit naman. Wait again. Pinatay ko nga heater mo yung meter. Ayaw, wag yan. Patayin. Nakakatanggal kayo na stress, ha? Ayan na. Ayan na. Okay na pala. Ito na pala. Ano eh? Tama pala yun. Binuksan mo yun eh. Sabi ko nga sa'yo, wag mo. Naka-start na? Yung yes. 2.7. Yung controls ng upuan. Ay, yan na. Ilan taon ka na ba din mo? Ayan ang freeway ng Japan. Wala Pumasok nang na kami nag-ano sa pandemic. freeway. Hindi na ako nakauwi. Ayun, Kaya ngayon dito dyan na ay napunta uwi ako. mga Osaka. Wait. Saan lugar. July? Hindi kayo okay. Maghapon, grabe ang ulan. Maghapon?